naman ito. Yan. Sarap naman. Ang sarap. Sarap talaga. Gutom na ako. Kain na tayo. Hello po guys. Welcome back po sa Simpleng Luto ni Enric Channel. Ngayon guys, mayroon tayong bagong recipe po. Ito po yung munggo with pork ribs. Sana magustuhan nyo yung bago nating recipe guys. Simpleng lutuin lang pero talagang swak na swak, masarap. Okay, so ito po yung mga ingredients guys. Siyempre mayroon tayong munggo, 1/4 kilo po yan. So ang sikreto po niyan para madali siyang lumambot, binabad natin yan. Binabad ko yan ng kalahating araw. So total pabayaan lang naman yan eh. So kahit mga 4 na oras babad natin yan para madaling lumambot mamaya. Okay? So mayroon tayong kalahating kilo na pork ribs at saka mayroon tayong cabbage, isang piraso yan, hindi masyado malaki. Okay? So yung mga pampalasa natin, mayroon tayong 2 kutsarang asin, mayroon tayong kunting seasoning at saka 2 kutsarang yung soy sauce. At saka of course, meron tayong bawang, meron tayong sibuyas at saka yung bell pepper natin, and of course yung natin, spring onion. So ang una natin na gagawin guys, papalambutin natin to, sabay natin tong dalawa kasi para yung niya, juice ng pork ribs natin ay talagang hahalo doon sa natin, munggo. Okay, so papakita ko sa inyo. So ito na po guys yung gagawin natin. Palalambutin natin yung munggo natin sabay yung pork ribs natin para yung nila, yung juice, katakam-takam talaga. Ito, unahin natin to, yung pork ribs natin. Yan, wala mo nang timpla, wala, kasi gigisa natin yan mamaya eh. Doon na tayo lalagay ng mga seasoning at sa mga batibang panimpla. Yan, halo lang natin to, yung munggo natin na babad. Lalagay tayo ng tubig of course, papakulo natin para sabay sila lalambot. Okay. So, wala mo nang mga ibang pampalasa, kung ano-ano, asin. Yan, kukuluan lang natin yan, sabay yan mamaya, saka tayo magigisa yan mamaya, lalagay na. Okay, so ito yung ginamit ko, yung pressure cooker, pero hindi ko ilalak tong takip kasi para normal lang yung niya, kasi madali lang naman yan eh, lumambot. Okay, yan, takpan natin, huwag lang ilak. So antayin natin lumambot, saka natin gigisa. Okay, so yan na po guys. Kita nyo, lambot-lambot na. Yan, pwede na natin yan kunin, lagay natin sa sa bowl, saka natin gigisa at saka doon na tayo maglalagay ng mga ibang recados. Okay, yan tingnan nyo yan, sarap-sarap ng ating nan. Okay, saglit lang. So ito na po guys yung next step natin. Gigisa na natin yung munggo natin kasama yung pork ribs at saka yung ibang mga natin recado. Okay, so, lalagay tayo ng konting mantika para gigisa yung yan. Lalagay natin yung bawang natin. Yan. Saka yung ayan mo natin ng konti. Lalagay natin tong sibuyas natin. Okay, yan, yan lang.
Of course, susunod na natin tong ano natin, yung pork ribs at saka yung munggo. Siniparate ko na yung ano, yung sabaw niya para talagang magisa to. Yan. So, halo-halo na natin. Talagay tayo ng konting asin. Yan. Mamaya mag-add tayo kapag ano, tikim natin medyo matabang. Lagay na natin to, yung cabbage natin. So, lahat na yung seasoning natin. Yan. Toyo. Yan. At saka ito, yung bell pepper natin. Lalagay natin yung sabaw mamaya ng konti. Halo muna natin. Takpan muna natin ng mga ilang ano guys, minuto, 2 minuto siguro. So yan na guys, nahalo na natin at saka kumukulo na. O lalagay na natin yung sabaw kanina, yung ano, pinakuluan natin, pinapagpalambot kanina. Kaya lagay natin ito. Yan. Halo tayo ng konti. Yan. Mas masarap kung medyo malapot-lapot. Galing yan sa katas ng pork ribs natin at saka sa munggo. Okay, yan. So, feeling ko kasi kulang ng sabaw. So, lalagyan ko ng konting sabaw. Kung gusto nyo masabaw, kayo na bahala kung gaano karami yung sabaw. Basta, hindi lang po yung sobrang dami para hindi pa mawala yung lasa. Okay, yan. Yan. Yan lang. Tatakpan natin. Pagkulo niyan, ayan na, pwede na. Okay. Okay. So yan na guys. Luto na yung munggo natin with pork ribs. Yan po, itsura yan. Yan. Lalagay na natin sa bowl. Lalagay na natin. Okay? Para naman yan. Okay. So yan na po guys. Luto na po yung ano natin, munggo with pork ribs. Yan na po. So lalagyan na natin ng toppings na spring onion. Yan. Yan lang. Okay? Okay. So, yan lang po. Sana po nagustuhan nyo yung bagong video natin, yung recipe natin na munggo with pork ribs. At sana po patuloy kayong magsusuporta sa simpleng luto ni Inlik channel po. Sana po keep in touch po. God bless po. God bless you all. Thank you, thank you, thank you.